tip sa labas. Mabuhay kami ng payapang eh. A cool-tempered person stops them. Ako, paano pahihintuin? Hindi hot sa hot. Para mapahinto yung hot, yung cool naman ang itatapat. Kasi pag parehong hot, isasabog nga yan. Parang mga aso yan na naglalabanan. Hindi ganun. At yung sinasabi niya, ang a cool-tempered person stops them. Yun yung mga naglilingkod sa Diyos. Kaya iba tayo sa kanila. Ang alam kasi nila pangumuha, yung panlabas, hindi nila alam yung pamantayan ng Diyos. Bakit? Eh hindi naman mananampalataya. Ito mo, anong uso ngayon? Pag ikaw nagmahal, makipag-sex ka. Lead in lang tayo, walang kasal. Bakit? Para madalas mabilis makarecover agad. Ugali ba ng mananampalataya yun? Ano sabi sa mananampalataya? Kasal. Tama nga. Maano ang Biblia? Kung susundin mo lang, mapapabuti ang buhay mo. Pero pag makikinig ka dyan sa mga kaibigan mo na yan, kumari mo, kumpari mo, at kung sino-sino pang tao, walang nalalaman niya sa salita ng Diyos. Ibabaw sa kanya, nakala mo mabuti. Hindi. Dito ka lang makinig sa mga talatang ito na makatwiran at sumasang-ayon sa buhay. Bakit? Galing kasi sa salita ito ng Diyos. Makapangyan niyang salita na makapagpapabago ng ating buong pagkatao. Huwag ka makinig niya sa mga DJ sa radyo na yan, kung sino-sino akala ko napakagaling magpayo. Hindi. Hindi ako sangayon. Napapakinggan ko eh. Kung pwede na magsalita, magre-react ako. Bakit? Wala kasi kayong alam sa salita ng Diyos, kaya kayo sasalita niya. Hindi kasi kayo mananampalataya. Ang nalalaman yung kayang ipayo sa tao, puro pang laman. Yung spirit, hindi nyo kaya. Bakit? Hindi nyo alam. Madaling salita. Nakakalungkot kasi, ito namang mga tao, akala nila concern na concern. Hindi naman. Anger resides in the bosom of fools. Ang sabi sa Ecclesiastes chapter 7, verse 9. Ano ba ang nakalagay naman dyan sa Tagalog? Ang daming talata ko na mababasa. 7:9. Huwag kang magagalitin sa iyong kalooban sapagkat ang galit ay nagpapahinga sa sinapupunan ng mga mambang. Ito ko. Nagpapahinga. Nandoon. Saan? Sa kalooban, sinapupunan, sa kalooban ng mga mangmang. Eh, lang kay Kristo ko, wala ka naman sa kamangmangan eh. Nasaan ka? Nasa karunungan. Alisin mo, gali. Nandito ka eh. Nakuha po natin. Hindi ka kagaya ng iba na yung sinasabi natin. Kagaya ka yung inihalimbawa natin si Marcos. May patending tao eh, ayaw ka magpunod kay gali. Ecclesiastes 7:9, be not quick in your spirit to become angry, for anger lodges in the heart of fools. Nananahan dito. Kawawa ka naman. Bakit? Eh, inabot ka halimbawa ng 65 years. Eh, yung pangyayari doon sa kaaway mo, 30 ka pa lang. Ibig sabihin, dinala mo ng 35 years. Yung galit na yun. Di ba nakakaawa? Siyempre, hindi ka magkakatulog sa gabi. 35 years ka, hindi nagkakatulog. Hindi ka makakakain, kukulo yung tiyan mo. Wala kang nakikitang maganda sa paligid kasi nakikita mo lahat puro galit. Unong-puno na ng pagkagalit ang iyong pagkatao. Paano ka nabuhay ngayon na masama, mabuti sa mundong ito? Sayang. Eh kung hindi ka pa ngayon naglilingkod sa Diyos, lalangoy ka pa sa impyerno? Kaawa-awa ka naman nila lang. Kaganoon. Sayang. Ito yung dalawang uri ng galit. Tingnan niyo po. Ayon sa Bible, yung righteous anger, binasa natin yung mga talata, ano yan? Positibo yan kung tumanaw. Wise person. Yung negative, foolish person, ayan, unrighteous anger. Dahil sila ay nasa, sabihin natin ay negatibong sitwasyon o pananaw, promotes self-interest. It protects self-interest. It reflects evil and inappropriate behavior. Nandun sila sa ugaling hindi karapat-dapat o tama. Kita mo nga. Bakit? Eh, mangmanga eh. Pag sinabing mangmang, walang alam yan, salita ng Diyos. Eh, ikaw naman eh, hindi ka naman mangmang. Nasa karunungan ka ng ating Panginoong Yesus. Ano gagawin mo ngayon? Alisin mo yung galit. Reflects God's perspective sa mga righteous anger. It reflects God's hatred of evil and sin. It reflects God's love for justice. Ano ba pantapat sa galit? Pag-ibig. Kaya, para mawala yung galit, pag-ibig. Ano sabi? Iibigin mo ang iyong kaaway. Basta mawala, wala akong kasalanan sa Diyos. Nagagalit ako sa iyo, inalis ko na yun. Iniibig ko yung aking kaaway. Di
dito ako nakapokus ngayon sa pagsiserve ko sa Diyos, bahala sa buhay mo. Pangaralan mo rin siya. Alam mo, ganun na lang ang buhay. Magising ka. Hindi ganyan ang buhay. Marami pang bagay na dapat. Ang galit ay pumapatay sa liwanag ng ating pag-iisip. Kita mo ba? Nakalagay yan sa aklat ng Korinto kung paano ang Diyos ay nagliwanag sa ating mga isipan at puso. Papatayin yung galit yung liwanag na yun. Pagka nagpa-apekto ka sa galit na yun. Kakainin niya yun na parang isang alimaw, lalabas niya yung diyalo sa iyong buong pagkatao, demonyo. Bakit? E buong-buo na yung galit yun. Nakita mo? Nag-umpisa lang yun sa maliit, lumaki na lumaki, hanggang sa ikaw ay makapatay na. Pumapatay sa ating pag-iisip. Don't allow your life to be controlled by these five things. Huwag kang papayag na itong limang bagay na ito kukontrolin ang iyong buhay. Ano daw yun? Yeah. Colossians chapter 3 verse 8. Anger. Kaya huwag kang papayag na kontrolin ka ng galit. Siya kontrolin mo. Ako pa niyo ibig sabihin? Siya kontrolin mo. Hindi yung galit ko kontrol sa'yo. Hindi ka lang. Wrath o puot. Ito yung matinding galit ito. Yung hindi mabunot-bunot na galit ito. Nakapauto. Malice o paghihinala o sama ng loob. Blasphemy. Pandalain sa kapwa, paninira sa kapwa. Filthy communication, ano yun? Salitang mahalay, kabastusan, marumi, malalaswa, bastos na pananalita. Huwag kang papayag na kontrolin ko nung lima na yan. Bakit? Kawawa ka naman. Hindi dapat nabubuhay ang Kristiyano sa ganyan. Ayan nakalagay yun. Don't allow your life to be controlled by these five things. Ayon sa Colossians 3:8, basahin natin sa Tagalog, ano ang ating mababasa? Colossians chapter 3, verse 8. Kapag ngayon ay inyo namang layuan. Alin ang lalayuan? Yung mga binanggit na yan. Ang lahat ng mga ito. Ang sabi, anong mga ito? Number 1, galit. Second, wrath, kapuotan. Paghihinala, panunungayaw. Mga salitang kahalay-halay na mula sa inyong bibig. Pagka inisip natin ngayon din, ang pamumuhay mo ba'y nakabase sa limang bagay na ito? Dito ba ito umiikot? Ay, hindi ka magkakaroon ng masayahan. Sayang yung pamumuhay. May ibang pang bagay na pwede pang tuklasin. Lalong-lalo na sa banal na kasulatan. Huwag kang papayag na kukontrolin ka niyan, yung mga bagay na yan. Hindi mo magagawang mabuhay ng naayon sa kalooban ng Diyos. Mga dapat iwasan kapag ikaw ay galit. Diba, tapos na tayo sa Bible. Tingnan natin naman ngayon yung sa mga eksperto. Eto, alam ko, may pagka-LT ko ito eh. Kasi kumuha ko ng lisensya, bagsak nga lang ako. 27 lang ako, hanggang 30 pala yun. Ano? Kasi nakita nila yung antas ng mga driver ngayon, marami mainit ang ulo. Kaya pala pinag-i-exam ng matindi. Pag hindi mo alam yung mga sign niya, huwag ka sa kalsada. E pagka doon pa lang, mainit ang ulo mo, huwag ka na kumuha ng lisensya. Magka-prega sa UFC. UFC, yung mga bulok-bulok, doon mo gamitin init ang ulo mo.